Isang magpalang araw naman po sa inyo lahat. Orasyon. Ang mga binabagi kong mga orasyon po ay subok na po. Sana po ay magpursige po kayong manalangin bago matulog pagkagising sa umaga para kumasi po sa inyo ang mga binabagi kong mga orasyon. Ito yung mga subok-subok na po. Orasyon sa panunumbalik ng lakas ng at magkaroon ng itsurang kabataan po. Kung gusto nyo po itong ganitong usapin po para hindi kayo basta-basta po tatanda na kaagad. Halimbawa po, kung nausap nyo po ito, o isalin nyo po sa pagdarasal nyo po sa gabi-gabi para hindi po kayo basta-basta po tumanda. Kung halimbawa po ay gamitin nyo po itong orasyon, ay basta-basta po kayo hindi po tatanda po. Parang mabagal ang pagtanda nyo po. At malakas ang pangangatawan nyo po. Orasyon sa panunumbalik ng lakas ng at magkaroon ng itsura ng kabataan po. Ang gawin nyo po ay usalin lamang po sa inyong isipan ng 3 beses at ihip sa inyong dibdib ng pakrus or sa tubig, inumin po. At ihip po sa 2 palad at ipunas sa buong katawan po. Yan po lamang po. Kung hindi nyo maintindihan po ay ulit-ulitin nyo lamang po yung video para maintindihan nyo po maigi. Usalin sa inyong isipan ng 3 beses at ihip sa iyong dibdib, pakrus or sa tubig at inumin. O ihip sa 2 palad at ipunas sa buong katawan po. Halimbawa po, inip nyo po sa dibdib nyo. Kasi po, usalin nyo naman po, uhalin nyo na pampunan. Usalin nyo po 3 beses, ipon nyo sa tubig, inumin po nyo po. At usalin nyo naman po at ipon nyo sa 2 palad. Ipunas nyo po sa gawang katawan po. Ano po? Yan po. Narito pang orasyon po. Aglaox, aglahax, aglamorox, aglautrox, igusog. 3 beses po usalin po. Aglaox, aglahax, aglamorox, aglautrox, igusog. Yan po. Maraming salamat.